Chill lang. Kaya kung sakaling inaabot kayo ng gabi dyan, magpakabait na kayo. Huwag niyo silang guguluhin. Para hindi ka nalalapitan, pupuntahan ka nila. Lalapitan ka nila habang binubuksan nila yung sliding door ng unti-unti. Ang sama na ugali mo! Sira ulo ka. Babalahuraan, Babalaro. Hindi, babalahurain mo pa. Yan. Ikaw nga. Babalahurain mo pa. Yun! Talagang nakakapagpagabag yung nangyari. Nakapagpapagabag. Yun! Alam mo, nakakapagpapagabag. Nakapagpapagabag. Nakapagpapagabag. Hindi, Oh. nakakapagpapagabag. Nakakapagpagabag. Ako ay naman ang suka ng kaibigan mo, parang buong pito ka ng niluwa. Oo. Erika, bakit ka nag-iinom? Sakit. Anong masakit? Wait lang ha. Ay, busa may suka ka dali. Adiri ka, te. Baboy ka, te. Ito na. Ano nga meron? Bakit ka nag-iinom? Yung kaibigan ko kasi. Anong meron sa kanya? Sabi niya kasi hindi daw ako totoong kaibigan eh. Huwag mo na ako kasarin. Ikaw naman eh. Ano ka ba? Nakikidamay yan. Nakikiramay nga ako sa'yo. Ay, wait lang. Idol kita eh. Namin eh. Kilikili ni Chopper. Oo nga Kanina eh. pa kinakabot. Nadidistract ka eh. Nagahit kasi ako eh. Ano ba? Nagahit. Lahat ng buhok na tumutubo sa mga parte ng katawan ko. Partner! Ang Sino graphic nakita? mo! Nadidistract ako. Pag nakita ko parang siyang puwet ng manok. Kamot siya ng kamot kanina pa. Hindi, nahiya ka lang sa akin. Amayin mo yung mamaya. Ayan! Always your number one. SM Radio Station.